Yo. Oh. Alyugin sa itong Tropa ba? Tropa. Among pinakabagtig nga. Busing. mixer mong kabuang. I really love my body. I really love my posty. I really love your posty. Hoy, bad yun ha. Say next. Let's eat your fucking pussy. Ayoko eh! Ano, wala pa rin bayad eh. Biyan na. Nagtuloy mo limang. Kasi ito lang, pabili na lang. Oscar tayo. Karang sagol man eh. Krabi. Ay, mix na siya, mix. Oo. Mag-call ka na ba? Pila ba na? Pila ka nila? Ito na. Pila gito tayo? Iwang mo na. Iwang kayo. Ito sa expert. Daddy, chill. Pag Sa mga ano ba? bang. Wala, ikaw, bayad nyo. Bain na, pero ipatiningay. Siko, nagpapilihan. Hindi man na kayo. Wala Wala na kayo. Gagmay niya. Nagpapay ba? Nambok na ba? Wala naman kung sabok. Minila tingali. Oo, kanang amurang kaunon. Naglamihan tayo yan. Alam ka ito galing 2 girls panggap. Ang galing mga tayo. May kaunon pa ng galing. Ang katong yung nangaon may katong Shelly Bobs. Magitom-gitom sa sulod. Nani? Mga lapok ba? Ulong ritso. Sabi na ka ng bukal-bukal pa bro, bukal-bukal. Ay naman sila George Bruno, makaon man to. Di. Kahina nagito sila nagaganan to. Makapon mo. Ay, yung sama ni. Kapil pa ni dito. Ha? Kapil naman tanan na ni, di ba? Oo. Nahian man na ito ng inyo ang balay. Mukha ni, natapang maman nila. Nahian man na sila. Oo, nanitanan dito. Basta ka ng dagto, ato ana. Apil man na vlog na. Ang gagmay mo yung pangbayang sa uban. Oh no! Di naman po mukhaon si Babs ani. Ibaw na mukudaan. Sayan ta. Bro. Di mo Par ato lang kuno na pasayan par. Sa asol lang kayo na lang yung panit. sa man. May fried ba? Ha? Ito, crispy fry ba? Yummy. Puti mo ka na bro. Tingnan mo buta bit ka hospital. Wag tutoy bro. I like boobies. Haman ka balik tayo. Matutok kay siya ba niya? Naka-short na na. Gua pa dili. Surat po. Si balik ka na to. Oras na. Tutok kayo murag unsay kasuko. Punta na lang ko. Duko. Nakuha tutoy. Nanay bra. Murag wa gito ka porma. Sana all. Kasalik mo man. NANI?! 1 hour later. Ito bro. Sagay ba? Ay, ay. Di ba ulit? Alam ko na alam mong libre maging tanga pero ang masama ng balak mong waraw-warawin. Eh, pinakundang ba? Bags? Eh, pino ba? Hindi na tama, no? Welcome to the vlog, guys! What's up, Magic Sarap? Pero tingnan ako ba si Babs kidigit. Pag nagkini siya bro, ang ganun bilang. Sorry. Welcome to the mga ka-Magic Sarap! Ginagawa mo. Ito magic sa. Ano nila? Ano yung nalila sila? La. Sige la. Mura mo sila kwan bro? Mura Bultis 5 ba? Voltes Five! Yung ulit sila mabuwag ko. Uy, niya na mo pag-iyot. Buang-buang mo yun. Lutoon mangyapon mo karon. Ay, ikaw, malipat na minimo. Tako ka, di gamay. Kay gamay ka, dili ka mo. Kaso nag-alar. Wala, pikasay mo na yato ipakita dito sa video. Ako na siya eh.
Buwa ka, parang sunok yun sa lalong. Ha? Buwa ko. Pakuratan sa natudaan. Ha? Buwa ko na siya. Kuratan na tanigan. Pwede po, magkuhan ka isa ka mo kung nili ko ano. Anak ko. Aguri di sa niya. Aguri di. Isti mamaak mo gawin na. Ako na, mamaki ang yung gimpit. Patay naman yung gimpit o. Giglak. Gilak yung gimpit na. Yung gimpit o gigunitan. Huwag kayo iiyak. Deras kilid. Grabe. Nya, Mr. Crab, ganahan ka. Lutuan ka na mo karon. Ay, picture ulit yun. Ulit picture ng box. Tawawang Mr. Crab. Oh yes, daddy. Be, thumbnail be. Thumbnail ka, thumbnail. This is Mungi kuha ng kamot guys. Kini, may, kini para ni kang Babs. Ay, dalam dari Babs. Susun dalam video ada. Nope. So, may pagmani ka rin siya. Ayan siyo. Bigay ko sa papakita bago na. Bago naman. Ano, buhay ukoy, kung meron taon. Palamba, di rutan eh. Yan na, aura ng pangkot. Oh my goodness, ulala, mamma mia. Yan ay kulat. Saan naman na guys? Di mo na magmamasko guys. Tayo mo na. Hindi na maluto. Tingin ka noon siya. Juicilicious. Muro kalimango. Cremelicious. Basta na imot, yung bro, pagpanghangin ako kagaya na bro. Tayo pwede kulang ramig by nito. Luwag. Si Bro, yun na, nagkuha na nito. Guys, kung gusto mo kalimango guys. Takarami guys. Kung na yung pinakahilig, mangitag mga isda. Panakopta. Lex. Hello mga kadis-is. Ay, abel ka na Lex. Abel ka Lex. Kaya ka ang budget. Masigo ka na yung mukha. Minuro mo lagi yan. Sige guys, kamuton guys guys, oh. Ha? You stupid. Crispy kayo guys nga. Muna sa crispy bagals. Ulit makaon na eh. Kato, timailan ba nga? Shhh! Miming. Timailan ba nga ba eh? Araw. Ikaw pa rin yung Lex. Ha? Maling kumaan mo gusto na. Nawa, ano kaya ni maibot?
Ano, naman kan na magkaon, no? Ah, gani. Taka na. Ambot na din makaw niya rin. Pero nga nung naman gini siya murag subok bro. Lex. Hmm? Yung murag subok ba? Guys, ang sauce gas, oh. Ah, grabe gaya gaya. Ganahan ka na, Babs. Samtang nag-video ka nga kami nangaon. Hindi, wow. Ginagaon na lang. Babi, ano babi? Gamay ka din makahulog ko dahil. Gamay ka makahulog ko. Maduktok. Welcome to my vlog. This is vlog. Pahit na itong kanyawa deh. Kata ba kayo? Ang pahit yun na. Tayo naman na. Oh, wakabaws.